Huli na naman si pare mga tupay. Pangalawang tupay. Huli, uy malaki pare ah. Good morning mga tupay. Good morning po sa ating lahat mga tupay. Araw na po ng linggo mga tupay. Nandito na naman tayo sa ating pamimingwit mga tupay. Bago po ang lahat mga tupay, ako po ay bumabati sa inyo na sana po ay nasa magandang katayuan ng buhay po kayo at malusog na pangangatawan mga tupay sa tulong at awa ng Panginoon mga tupay. Kasama ko na naman si pare. Pare! Good morning! Good morning. Ayun. Nakahuli na si pare ng isang tilapia mga tupay sa tulong at awa ng Panginoon mga tupay. At siyempre po mga tupay, ako po'y bumabati sa inyo ng isang pag-ibig at kapayapaan po sa ating lahat mga tupay. Nananaway mananatili tayo sa katwiran ng Diyos mga tupay. At siyempre mga tupay, araw po ng linggo ngayon mga tupay. Ito lang pong araw talaga mga tupay na kami po ay makapamingwit mga tupay. At Lunes hanggang Sabado mga tupay ay nakahanap buhay din po tayo. At siyempre higit sa lahat mga tupay ay manguna ang paglingkod sa Diyos mga tupay at sa mga kapatiran mga tupay, no? Sa tulong at sa awa ng Panginoon mga tupay, sana po ay kapagtagumpayan natin ang ating mga mithiin sa bawat araw at mga kailangan natin sa bawat araw mga tupay. Muna nga mga tupay, mas nauna pa si Kuya Verde dito. Yan si Kuya Verde mga tupay yung naka-blue. At kami naman yung kasunod dito mga tupay. Ang oras pala natin ngayon mga tupay, siguro wala pang alas 7 mga tupay. Siguro quarter to 7 mga tupay. Maaga pa. At si Presidente mga tupay, susunod na lang daw. Medyo nagbiyahe pa yun pag alis namin doon sa pilahan mga tupay. Ayun, sana mga tupay, makakarami tayo. Katulong at awa ng Panginoon mga tupay. Sana ay makakarami tayo ng mga tupay. Okay mga tupay, bago ang lahat mga tupay, magpapasalamat din ako sa mga kapwa ko anglers mga tupay. Sila si Rochoy, shout out sa iyo idol, at si Kabiwas, shout out. At siyempre kay Master Mike TV mga tupay, shout out sa iyo Master. Nandito na naman tayo sa ating teritoryo na kung saan Master ay dito tayo nagkakilala. At siyempre kay Kabingwit, dito rin kami nagkakilala sa spot na ito mga tupay. Kabingwit Vlog, shout out. At siyempre kay Bata TV, shout out sa iyo idol. At siyempre mga tupay, mayroon nagpa-shout out sa akin mga tupay, si Erwin Pinyat Rada, yun yung kanyang pangalan. Shout out sa iyo idol. Salamat sa iyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Sana mga tupay, no, hindi kayo magsawa sa ating mga ina-upload na video mga tupay tungkol sa pamimingwit mga tupay. Baka mamaya siguro mga tupay nandito si Pastor Mike, pero siguro balik yun doon mga tupay sa Juan. May Kalayaan rin sila mga tupay. Okay mga tupay, antabayanan na lang po mga tupay kung mayroon tayong biyaya matatanggap galing sa Diyos mga tupay. Pare, baka mayroon kayo shoutout dyan. Shoutout sa mga Central Toda. Central Toda. Shoutout sa inyo. Mga kasama kong tricycle driver mga tupay. Okay mga tupay, maghagis na tayo sa ating pamingwit mga tupay. Okay mga tupay, ito yung unang hagis natin. Ayan, naka-ready na po yung ating pamingwit. Hagis na lang ang kulang nito mga tupay. Mga tupay, hagis na po tayo mga tupay. Baka sakali mga tupay, no, na may kakagat agad. Iyo, no. Okay mga tupay, nahagis na po natin ang ating pamingwit mga tupay. At haantayin natin kung mayroong kakagat mga tupay. Opa! Okay mga tupay, nakakahuli na tayo mga tupay. First cut to mga tupay. Uy, malaki pa oh. Thank you Diyo Panginoon, no. Salamat sa Diyos mga katupay, nakakahuli rin. Yun oh. Ay pare, abot ko sa iyo pare. Ha? Oh.
Ako na magtanggal pare. Nandiyan yung isa. Oh, dito yung isa. O, sige, tanggalin mo na lang muna pare para maayos na yun. Yan, si pare oh. Shout out pare. Salamat sa Diyos mga tupay, nakakahuli na tayo ng isa. First cut mga tupay. Ha? May kumakagat? Tara. May kumakagat din siya kay pare. So, yan, hawak-hawak na natin mga. Para mabuhay. Oh. Hawak na natin mga tupay. Oh. Ilagay na natin sa ating lagayan mga tupay. Oh lala. Di ba? Yep. Pare. Ito na yung atong mahiwagang lagayan mga tupay. Oh. Uy. At may huli na si pare isa. Uy, nakahuli rin pala si pare. Oh. Woohoo. Oh, di ba? Tulong at awa ng Panginoon mga tupay. Oh. Akin na pare, ako na magtanggal. Yeah, pare. Yeah. Op, baka ako. Yun. Hawak na kita. Oh, di ba? Hawak na kita. Oop. Okay. Oh, yan. Kaya ilagay na natin dito sa lagayan mga tupay. Oop, yeah. First cut na ako mga tupay. Salamat sa Diyos mga tupay. Okay. Nagamit yung ano, pag ano naman to pare? Okay. Huli si pare. Huli, uy malaki pare ah. Ay. Ulala. Malaki pare. Sige lang pare, hayaan mo matumba yan. Baka mamaya baka wala pa yan daddy. Ay pare. Okay. Oh. Ulala. Huli na naman si pare mga tupay. Huli na naman si pare mga tupay. Salamat sa Diyos. Good size. Matambok pare ah. No? Makapal yung katawan. Sa atin pa mga tupay, wala pang pangalawa. Mga tupay, pangalawa nga tilapia. Salamat po sa Diyos. Good size mga tupay. Upa. Good size. Salamat po sa Diyos. Lagay na natin sa lagayan mga katupay. Buhay na buhay yung mga huli namin mga tupay oh. Oh. Shout out kay Erwin Pinyaranda. Yun, shout out sa iyo idol. Ikaw ang bida ngayon idol. Erwin Pinyaranda. Yun, pangatlong huli mga tupay. Okay, pangatlo mga tupay. Yun, para buhay sa mga tupay. Ang lakas mga katupay. Uy, huli ka. Uy, malaki. Kaya pala malakas eh, dahil malaki siya oh. Kaya pala malakas pa. Fish on. Oh, lapad ah. Salamat sa Diyos. Shout out kay Erwin Pinyarada. Oh,
Shout out sa iyo, idol. Ikaw ang bida natin ngayon. Yap, ilagay na natin sa lagayan mga tupay. Yung lagayan mga tupay, oh. Ay. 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 Okay. Salamat sa Diyos. Tupay. Ha. Pang-apat. Pala pare. Di mo lang tinakbo yun. Binubuhat. Hinata ko lang eh. Kasi gusto ko nang kunin eh. Ang laki pare. Laki oh. Ay. Huwag kang kumawala ha. Uy. Laki pare. Nagulat ako dun. Walang gumalaw pare. Hinata ko na lang. Kasi gusto ko na ililipat eh. Nasa bunga na pala yung pae. Minsan kasi nakasakmal na yung mga yan. Nasakmal na pala. Kaya pag Alapad pa naman oh. Oh. Oh lala. Oh. Doon na sila daddy mga tupay, saka si mami. Sa dulo sila mga tupay. Ilagay na natin sa lagayan. Ilagay na natin sa lagayan mga katupay. Yeah. Oh ha. Kala ko wala pang huli. Mayroon na pala. Ay, salamat sa Diyos mga tupay. Lapad niya no. Oh. Buhay na buhay sila mga tupay. Okay mga tupay, salamat sa Diyos po. Huli ka. Huli na naman mga katupay. Good size. Good size mga tupay. Ito yung tumutuka-tuka siguro kanina. Ito yung mga tumutuka-tuka. Mga tupay oh. Tumutuka-tuka lang to eh. Naubos yung pain ko. Ayun, natsimpuhan ko siya. Natsitsimpuhan ko rin siya mga tupay. Kanina pa to eh. Tuka lang siya ng tuka eh. Hindi siya yung tinatakbo talaga pa rin ba, maramdaman mo. Hindi siya tuka lang tuka. Natsimpuhan ko siya. Talagang magpapahuli siya. Oo. Makain talaga. Yun oh, buhay lahat yan. Okay mga tupay, salamat sa Diyos.